Ingat, ingat. Binigyan tayo ng saging, tapos Ay, biso-biso, sana ba? Biso-biso. Ay, hindi ko sabi. Pre, hindi naman yan yung kinahin mo sa Tagawayan ah. Patay. Kagulo. Pero mabait naman yan. Wala akong pagdaan. Ay, datan. Okay, kita nakabuti ka naman. Makakatawagan ko bukas. Oo, tawagan mo. Pre, pagdaan ka. Pagdaan ngayon ang van. Pagdaan ngayon natin ang sabal. Pagkuha natin sa mga nung C-130. Kasi 130. C-130, kalimun po. Sabado. Oo. C-130 ah. Patitigilin natin. Tinokor. C-130 yan eh. C-130 yan eh. O yan, hanggang pa hindi ka antokin ngayon yan. Eh, kahit tatlong piling yata yan nilagay na yan eh. Ano, si Sir Apple kasi siging tingin doon sa Latundan eh. Sige lang, sige. Kumain ako. Kumain ako. Laban ha. Sige sa Latundan yan o. Oo. Pinilastik ko rin yung parang ito. Bila sa kalyan eh. Kampistado eh. Ah, marami na po na kayo. Ilan yung yan? Wala pa 10, mga 8 siguro. Apat lang eh, ikaw nga mo din eh, para yung iba pang sa ibang gulay naman. Pabibili pa rin yung ganyan sir lang isa. Eh, biro, ano, 15, ka 40 yan doon, sir? Ha? Ganyan ka malaki, 40 pesos. 40 yan, malaki. Oo. Baka Biro, sa Manila. ito. Ay doon, nanlilikay lahat yung Abalang dito nila. Yung gulay na yan, marami na siguro yan, sir, ano? Marami na rin, pare. Ano, bibilit pa yan? Pati na. Ha? Ibibilit pa. Pati na. Ewan ko kayo, Hindi na, sir. hindi na yung bibilan nila yung sal. Tapos may kuwan pa kayo, may suka pa, may sili. Kaya nga sabi ko, alis na kami, sir. Naluluha namin, sige mo ang bigay. Kaya yan pre, hindi nagduduty. Malaki talaga ang kita. Ay, yung mga sus. Yan ang pinakamasag sa amin magkakasama. Ha? Yan ang pinakamasag sa amin magkakasama. Ito, bago yung motor, para ako. Dapat sinabihan mo na di man yan yung sa kaya. Tsaka talaga siya, tsaka sa katintinda. Dayaw. Dayaw sa amin. Pero magkabiruan to. Ito si Rapo lang tatawa ko no. Naalala mo? Kung pala yan. Bilis mo ko yung pala yun. Bilbo ko. Loko. Maganda. May tsura. Maputi, maputi. Ay, hindi ko makakalala kayo. Bilbo ko. Bill mo ko. Ayaw ko may allergic sa gaya. Ang palbasa ko sanay na ako, hindi na ano. Sila hindi nagastos, lalamas lang. Oo. Oo, yung mga kasinat na pag-ibigol eh. Kung tatlong taon ako pinalagaan. Ako pinalagaan. 3 taon? Ako babago dito sa... Diyan pa na. Diyan pa tayo no. Pero nag-expection kami sa filtra. Tatawa ka nga ako. Doon pa lang sa barko, sige lang. Ayan. Tapos pag baba namin doon sa kainan, sige turo. Dito ka na, sir. Dito ka mauubos talaga yung ano mo dito. Allowance mo. Allowance mo, hindi lang allowance. Pero hindi na kayo nagkita noon, sir, simula noon. Hindi ko na ito nakalala. Hindi na kailangan ko pamasa.
Tapos pagdala ko, napakarami ko rin yung kalama. Huwag ka matutulog, galaw. Sigurado ka. Pagmatyaga ka dito talaga. Ito yan, hindi biro. Kita mo yung nakuha ko sa Surigao, sa akin pagdating na MacArthur doon sa tapat ng boarding house, may baba ko, ay sama naman din. Lumalaman paring Glinton na paring Glinton po, tangin na po din. Saan pala ako yung buwi ng boarding house? Ay kami na magkapatner. Ay kasalukuyan naman ako kay Mami Ilang Willie. Kaya nung ako'y stop sa pagpumabaan. Kulat lang na sa pumpo. Marami rin kabayan natin seminar sa akin si Mami. Gumot, itong jacket na ito. Masiso talaga sila sir, ano? Dahil sa division. Oo. Saka napaka-tsinata rin yung mag-asawa niyan. Pagkakas lagi yan sa motor, yung mag-asawa niya. Sa tinataga lagi mag-asawa pag i-deliver. Siya ang driver. Si Wilson. Ganda ng parako, no? Oo. Ay buwan ang tawag ako. Hindi ko dadagan sa Sabado. Pagbawa ko ng tinggaw, tsakakan. Gabi. Shopping ko rin, tsaka yung laman. Bukas, walang Davao. Bukas, wala. Sabado. Ang papambukas, magkakapambukas, maasin ko yung daw. Walang maasin bukas. Ay, di yung urmok lamang. Oo. Sabado pa ang maasin. Ay, ang Davao wala rin bukas. Wala. Wala. Ay, Urmok sila- bukas, urmok. Ay, tawagan mo nga si Dalhok. Baka sabi ko sila babalik eh. Ay, Sabado nga. Sabado nga. Del Domingo. Eh, ito sila eh. Ian si Doug Jomar Carizo. Barkel is Paragusa. Sinot, binubusin. Na kami malapit sa Susugon, binubusin. Susugon ang sintro na Susugon pa. Uban pa yata no? Uban no? Ikaw? Oh. Uban, kalalagpas namin ang kerosene.
Ano daw yung kamote doon sa kamote? Ayun na, lumalis Kamote sa bagay. Kamuti ka, sila na Ay, yun. hindi kamote bagay. Hindi. Malingoy. Claudia Nancy, Hindi na ipipirito. Iscarsiga, Nasa iyo, pwede mo prito. Garcia, shout out. My friend, Ah, si Depeng. Uy, sinara sa motor na yun. antik oh. Tik sa kotse. Sus, hindi ikot yan, sir. Ano ba yan? El. Oo, ah. Oo, muntik talaga. Kaya Prato B. Tangkir ba? Tangkil yata. Sinilogong nga. Uy, nadala eh. Talis sa iyo, ano? Ay, sigurado. Kasi yung pompa ngayon. Para lasing, Oo, oh. umikis yung motor eh. Ikis eh. Nakakailang yan. Well, doon sa may Lopez, bakit doon pagkalampasan sa mga ng Lopez. Iyak ang preno ng Baldos eh. Oh? Bimi, nagsarili yung kan, napagkabangga sa aso nung nakikita nito na, ako lang po dito, pagkabangga sa aso ng motor, gulong yun sa papunta sa amin. Iyak ang preno ng Baldos eh. Walang namang... Pero hindi umabot. Hindi naman, mga dalawang di pa pamagitang... Ito na ang lugar ng Kuban may kubuksit. Ay ko, sabi siya, Kuban, Sorsogon. sugat, ang dami. Pagkaliwa ka dyan sa Papagapas po ano, naman tutulungan, kaso nagdami ako ng Pamagayan, tao, sila Sorsogon. binuhat nila yung driver, tsaka yung motor, hindi na sa taon sa mga taga-Sorsogon dyan, kubuksit na tayo. Kung yung wala helmet, ay walang ulo. Mga nagkabisin yung vlog dyan. Malaki Aso? talaga ang tulong ng helmet. Yung aso talagang kita. Pagbaligtad ng aso, baligtad din ang motor eh. Gulong eh. Kaya pag ako nakakakita ng aso, pinapak ako lang. Para madala. Ay, yun nga, bilangga nga niya, problema, bumaligtad naman siya. Ay, hindi. Message ka sa akin eh. Ayun na. Ay, yan din ako napangasa na. Ako taspas pa na. Putang na badagal ako naka-schedule pupunta. Hindi ako natuloy dahil sa puntang ng aso yan. Nabaligtad ako dahil napagka ako kasi bangas mo na ako. Ay, si Baldos talaga. Iyak ang preno ng Baldos. Sabi mo, putang ina. Tao. Motor. Ay, bababa si Portamonte. Tutulungan daw niya ang babae. May ang tamang bigla ng dati. Babae? Hindi, lalaki. Bigla, nakashort ko makakita ka ng talupad ng kanyang mga tuhod. Nakapahay. Pati kamay. Takal ka nakahiga. Binuhat na lang ang tabi ng mga tao. Ang motor pa man yung rider. Oh, ganito ulit ako. Oo, kaya nga yung preno niyo yung pagpangkata, ang preno yung palitan kayo. Kita talaga namin palapit na gulong ng ganyan yung motor na daw sa amin. Ay, iyak ang preno ng Baldos. Tayo kaya sa dalangay, nakahiga doon sa pelikulo ng Baldos, tayo kaya. Dalangin? Oo. Bago lang? Oo, lang kahit papunta na dito. Ilonis. Papunta sila saan? Padabaw. 1755. Sana yung nakapag-assess ka pala ng Ay, so, makapag-termin ako ng maaga. Abayin pa lang. Ang dami sa kanya empleyado, 7. Kumain nga kami at tabugon. Bali, 10 kami. Pero marami pa sa'yo. 26. Doon naman lahat, nagkain na naman lahat. Pasayro. Talagang puno. Kung kain na naman makahilig. ay kung dumaan ka sa Permels. Ay, Marami. bibilangin ako, may bayad na iba. Kaya nga hindi tumigil yung Baldos dahil marami ako. Ay, puro mga driver. Bakit na ganun yung terminal? Alaman nila mga driver na. Diba?
Eh, puro driver ang sakit. Tsaka ako, dalawang mekaniko. Tatlo. Oo. Kailangan mag-demo isama sa kahit yun, ano? Ayun. Sama. Yung isa, bumaka. Isa na aspecha, yung isa sa bumaka. Yung isa dito malapit sa Kaya kanina, sir, parang nalungkot ako kanina, sir. Nakikita ko ba? Nalungkot talaga ako. Ay, Totoo. ako yung ayos lang dahil ako yung nakabawi ng tulong. Kasi ba, yung lungkot ko ba na hindi ka nakakain kanina, kala ko, nagpapos siguro sir ako sa Oo. Kaya ayos lang, dahil ako yung talaga nakabawi ng tulong. gusto na sana kitang balikan eh. Oo. para subuan, Hindi, nakangangay. hindi. Para yayain pagkain. Ay, hindi ko ginagawa tayo. Ang isa patulog eh. Pero lungkot ako pag may mga ganyan, hindi makakain ba? Nagagawa pala po ka sabi. Oo. Oh, yung katas niya, maasim yan eh. Yung inog, di ba, maasim yan? Oo. Tikman nga natin yung suka ng saging. May sili pa. May karga pa ng sili. Paano gagawin yan? Yung katasan niya. Oo, ewan ko paano ginagawa nila. Ano? Pero hindi siguro yan kasing asim ng suka ng iyong talaga. Ay, oo. At least kahit pa paano kami gawa yung suka. Oo. Tama to eh. Kainom na lang ng gamot. Maliit lang yung tindahan yung sunoon. Oo. Maliit lang yan. Kaya hindi ko tanda na ako na ganun pala kalaki. Parang tawin stock ng saging na sa loob daw. Oh, dami. Mabilis siguro doon kasi nga dami niyang stock, no? Oh, hindi. Maraming suki yan. Marami siya suki. Yung mga pwesto, siya rin ang di-deliver. Kaya bumili siya ng tricycle eh. Hindi, dati na siya may tricycle. Nagpalit lang siya ng bago.
Buksit, dito na tayo sa highway ng Kasiguran, Buksit na tayo. Kasiguran, Susugon. Buksit na tayo. Si partner Warren Disitado ang unuin niyan, Buksit na. Yan yung kung gaano kagaling ko niyo yan. Oo. Shout out Warren Disitado. Shout out Jerry Son. Virgilio Iligos. Deligos, kung sila tayo, pumunta na kayo sa Bohol. YY Juan Diaz, ano? Kung sila tayo. Yagit na ba ito na eh? Kalukmuk to, tigmakay. Glenn Motovlog, sila tayo. Lagi ba? Yagi ng tigmakay. Oo. Tupada daw sila dalawa. Shit, nandito na kami sa Sursukon. Sa Kasiguran, highway ng Kasiguran. Ito ang super highway dito sa Kasiguran, yung bukit. Airport ko. Ya, belum bukit. Giburan ka na ni partner Warren Disitado. Ha? Giburan ka ng super highway ng Kasiguran, Sorsogon Province. Talaga makaya. Ronson sa inyo, sir, ano? Ha? Hindi makayaw. Sir Ronson.
Lalanta daw yung mga sabi ni Sir Apol. Lalanta daw yung ilatundan. Hindi pa kahit isang beses na duty sa usap na yun. Oo, di pa. Pero pinapa-duty na siya. Dapat, duty niya. Sino kaya ang na... Eh, kinuwala niya, sabi niya, bigyan nila sa mga Sa mga nangangailangan. kailangan ng partner ng duty. Sila maligay kumibisa pa. Si Pare Arenas, ganun din. Ha? Pare Arenas. Anong negosyo niya, sir? Ni Arenas, Oh. driver ng ambulansya ng city ng dito sa Sursulo. Dito? Oo. Ay, ayos pa. Tuloy-tuloy ang trabaho niya. Baka ma-regular sa dyan. Ah, Baka ma-regular sa dyan. ayun na, pero hindi naman daw, sabi naman daw din ang mga ayos sa mga sa kanya. Basta pagka normal na biyahe ng pitra ko, babalik siya, umayag man daw. Kaya minimum siya dyan. Ayos yan, araw-araw. Oo, araw-araw duty siya, araw-araw nasa city siya. Malakas pala sa City Hall sa ano. Si Arenas. Si Arenas. Oo. Dito na mapapatay ng Solidades. Wala yun. Padala yun. May maaaring din na mapapatay ng Solidades. Bukas na ito mapapatay. Bakit natin ito eh. Ano? Oo, Dito na ito sa galong dalawa eh. tatawag yun din kay Warren. Ha? Tatawag yun sa iyo. Oo, tatawagin, sir. Ay, wala pala siyang sasakit ng punta dito. Hindi, Bukas meron. hindi yung galing mo dala. Katapos na nila makukuha yun. Oo. Basta prescription na sila. Bakit ka ba yun? Okay, okay.
Pero, kabayo, kailangan mo yung may-ari ng restaurant din eh. Kabayo. Sir, may check. Ayan, madam. Madam. Oh, bakit? Hindi ko masyado Yata. ano pa si madam. Huwag kang magalala. Makikilala mo rin niya. Makikilala mo rin niya pagka kami ng dalawa. Sabay ganun eh. Biyod na rin yan. May checkpoint dito may kukusit. Bago dumating ng diversion, ang susunod. Checkpoint. Hindi, alam na yung buhay. Baso. Pagkabas na dito. Marami kukusit. Dito tayo sa diversion ng susunod. Tapos never siya yung dalawa. Tay! Okay, ito. Nakalampas na sa pulis kayo. Baka kayo mga quarantine, kawawan mo kayo. Ba't ang dami binigay ni Sir Apple? Ilan? Nandun sa Pasay, sir. Sa Pasay, hindi sa Turbina. Hindi, turbina. Hindi, sa Turbina pala. Kailan po na rin maghayap sa mga dami na Ay, sa dami doon nung gagawa niya. Tulong-tulong kaya doon, pagkalit ng gulay. Kung saan na rin pagka mga inilahat ng nyog. Tapos sigat. Lasang-lasa. Tapos maraming sili. Doon nga, Kaya pala kayo magkayaw. doon nga sa Hindi, Pasay. papakayo. Sa Hirap Pasay nga kayo kami. magkayaw ng nyog. Ha? Ako sa isang nyog ako nga ng kaya balwang eh. Ano nagkakalignan? Hindi, mayroong kayuran doon, sir, na talagang matalas. Purong stainless. Yung kayuran doon. Makapagpagawa ng dayong stainless para Marami kayo. hindi kinakalawa. Stainless niya kayo. Pag stainless hindi na pupurol na. Hindi. Hindi na pupurol. Mapatay eh, no, may dala siya bando. Himay kami ng gabi. Hindi nagkakahit ng yun. Nabando ng dito. Yung maluto ako. Sabi, kami na bermadas. Nakasama ko yung stas eh. Tulungan siya. Mahal pala nyo, sa amin ang nyog 20. Mahal pala dyan nandun sa Turbina. 40, sir. Punta ka na. Ganyang kalalaki. 40 pesos ang isang piraso. Sa amin, 10. 40-30. Sa amin 20. Kaya kalalaki. 10 na yan dyan sa amin sa kanila. Siyempre, marami din yung proses na doon. Oo. Wala ako doon, benta nga ako doon buko eh. 50 peraso sa sandwich. Alos isa. Buko. Doon sa apat na pulo. Tingin-tingin sa balay-balay na ko. 50 peraso. Tao walang pera.
Sinadyawan, marami nyo talaga. Ay, oo. Pinamimigay nga ako. Sinadyawan, hindi ka namimigay. Ah, dito na po mag-aabon ang lahat ha. Dito na, mag-share na kayo kung anong kailangan nyo ha. At malayo na po titigilan to. Malapit na malapit. Nakakapal. Dito na ho tayo mga maghahaponan. Wala na matitigilan. At saka dito kayo ihi. Sa ano na sir dito? Sa Lidmanan. Ay, wag ho dito sa loob ng bus. Doon sa CR. Wow, Sila teng. nangalan? Sir, sama mo na to, sir. Sige, yun na. Ay, Sige mo lang naku. ako isang piling. Sige, yun na. Isang piling lang natin pagkakain natin. Oh, sige. natin. Oh. Uy! Baunin nyo na. Masasalang. Bigyan mo naman natin yung isang piling. Yun ay bawas na, pare. Kaya tama na. Tama na isa.